Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, Happy Valentine's Day sa inyong dalawa. Sana masaya ang mga puso ninyo katulad ko. Naisipan kong sumulat dahil gusto kong ibahagi sa inyo kung ano ang magaganap sa buhay ko sa espesyal na araw na ito. Isang linggo bago sumapit ang araw ng mga puso, nagpa-reserve na ako ng bulaklak. Paborito niya ang pulang rosas. Nung una, nababaduyan ako. Kasi ang dami pang magagandang bulaklak. Nandiyan ang tulip, daisy, sunflower, at marami pang iba. Napaka-ordinaryo kasi ng rosas para sa akin. Pero nang malaman ko kung bakit naging paborito niya ang rosas, naintindihan ko na. Deboto kasi siya ni Padre Pio at simbolo ng milagrosong santong ito ang pulang rosas. Kaya naman tuwing araw ng mga puso, nakareserba sa akin ang pinakamalalaki at pinakamapupulang rosas. 1 dosena ng sariwa at mababangong rosas. Dahil may pasok ako sa trabaho ngayon, dadaanan ko na yung mga rosas bago ako pumasok sa opisina. Iaabot ko yung bayad tapos masasabihan na nagsayang na naman ako ng malaking halaga ng pera na sana deserve ng pagbibigyan ko yung mga bulaklak. Sasagutin ko yon ng mabilis na kindat at magmamadali na akong papasok sa opisina. Pagdating ko sa opisina, titingnan ng mga babae yung bulaklak at sasabihin, ang swerte naman ng makakatanggap. Ngingiti ako. Gaya ng ibang araw, tambak ang trabaho kaya abala ko maghapon. Pero sa araw na ito, mas malimit kong titingnan ang orasan. Hindi na ako makapaghintay. Sana 5:00 na ng hapon at sana labasan na sa opisina. Pagpatak ng 5:00, pupunta ako sa restaurang pinag-usapan namin. Uupo at matyagang maghihintay. Maya-maya pa, darating na siya, suot ang damit na sadyang binili ko para sa araw na ito. Sasalubungin ko siya at dadalhin sa mesa namin. Magsusorry siya dahil gaya ng dati, late siya. Ang totoo, ito ang pinakaabalang araw niya sa buong taon. Sasabihin ko naman, okay lang. Yayakapin ko siya ng mahigpit at iaabot ang 1 bungkos ng mapupulang rosas. Ngingiti siya at tatanungin ako kung saan ko binili ang mga bulaklak. Hindi ako makapaniwalang nakalimutan na niya samantalang kabibili ko lang sa kanya kaninang umaga. Ang nanay talaga. Salamat sa pagbasa ng sulat ko, Nicole and Diego. Huwag nating kalimutan ang first loves natin ngayong Valentine's Day. Ang ating mga ina at ang ating mga ama. Mapalad tayo kung kasama pa natin kaya iparamdam natin sa kanila ang ating pagmamahal. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Dave. Nakakatuwa naman yung Valentine. Ito yung sinasabi natin na ang Valentine's Day ay hindi lang for romantic love, 'di ba? Ito na naman yung siguro reklamo ng mga tatay. So gano'n, nadagdagan na naman ng Mother's Day. Sila na naman.
Alam mo, isang beses lang talaga sa isang taon bida ang tatay. Father's Day, Dan. Hindi, kayo din nagpaplano eh. Sa bagay. Parang bukasyon nyo rin din eh. Susunod lang kami. O Father's Day ngayon, dito tayo. Okay. Tama. O, bayaran mo na. Okay. May tama ka. Ay, naku, nakakaloka. Pero sa totoo, di ba, totoo naman din. Alam mo, uulitin natin, kung single ka, wala kang kadate. Yan. Hindi naman rason ito para magmukmok. Tama. Hindi naman rason ito para Oo. magalit, mainis at mayamot, 'di ba? Oo. Dahil sapagkat because it's important to know and understand, 'di ba, na pwede namang i-celebrate ang love. Tama. For the parents, Yes. ang love for the siblings, Oo. ganyan, 'di ba? Masyadong na-commercialize kasi at Correct. na-romanticize na Tama. pag Hearts Day, para sa mga lovers. Ganon na, 'di ba? Pero 'di ba, ang tanong, kailan ba huling nakatanggap ng bulaklak ang iyong nanay? Tama. 'Di ba? Kailan ba siya huling nakatanggap ng regalo ng Valentine's, 'di Correct. ba? Sa halip na magmukmok, sumama ang loob kasi walang kadate, una sa lahat, anong magagawa natin? Oo. 'Di ba? Sadyang mailap pang mailap pa ang pag-ibig. Oo. Hindi pa talaga panahon. Kasi naman gusto mo jumawa, hindi ka lumalandi, 'di ba? So kaya wala kang jowa, 'di ba? Tama. Pero again, hindi ibig sabihin nun Oo. na hindi mo i-celebrate ang love, Correct. 'di ba? Ayan. And also celebrating love is celebrating God because God Tama. is love, 'di ba? Yes. Oo. So pwede rin na ngayong araw na ito, kaya nakakatuwa na kapag Feb 14, so for the past 21 years, 'di ba, Yeah. na ako'y na dito sa Love Radio, every Feb 14, 'di ba, na Love Day ay nakakapagsimba ako. Tama. Yan, 'di ba? So Ayan. yun yung mga pwede nating gawin. Natatandaan ko nung mga medyo mababaw pa yung pagtingin ko tungkol sa Valentine's na yan. Oo. Yung feeling ko pang romantic lang. Kapag ka pumatak ang Valentine's, wala akong jowa. Oo. Nakaitim ako. O di naman kaya, Oo. kung halimbawa, pwedeng maglilib ako. Oo. Manunood ako ng mga horror. Kasi mainit ang ulo ko kasi wala akong jowa. 'Di ba? Pero katulad ng kwento ng Mahiwagang Bornay na nagsasabing, hindi naman kailangan romantic lang ang love. Oo. 'Di ba? Tingnan mo yung kwento ni Dave. Napaka visual, 'di ba? Oo. Na imagine natin kung paano siya pumili ng bulaklak, Oo. kung paano Talagang niya dinala sa opisina, pinag-aksayahan correct, talaga 'di ng ba? oras, panahon. Tama, yung restaurant na pinili, 'di ba? Ganon. Tapos anong ending? Si nanay talaga, Yan. 'di ba? Oo. Para kay nanay, Ayan. 'di ba? So, shout out sa Bornay dahil Yan. ang ganda ngayon, kumbaga marami siguro yung mga nakikinig na medyo na off guard na ay, it's about mother pala. Correct. Kasi Diba? Parang ang may isip mindset mo, natin laging girlfriend, tama. jowa. Sino kaya yung Oo. napakaswerteng nakatanggap ng bungkus ng Yan. mapupulang rosas, 'di ba? Oo. But no, Yan. it's the mother. Ayan. So kaya nga sabi ko kanina, ay reklamo na naman ng mga father na dagdagan na naman ng Mother's Day. Sana yung Ay, yung nako. perspective talaga nating mga Pilipino, 'di ba, na magkaroon ng pagbabago na during the Hearts Day ay Yan. hindi lang tungkol sa lovers. Correct Kumbaga yung ka. in general na pagmamahal sa kapwa mo. 'Di ba? Totoo. Paano mo siya ipapakita? Correct ka. At speaking of pagmamahal, ngayon na tayo magbigay ng pagmamahal Ay! sa oras na ito. Ngayon na ba? Oo, kasi naku, parang anniversary ng Love Radio, hindi lang Valentine's Day mga kabisyo. Ay! Dahil sapagkat because anniversary ng Love Radio, di syempre nagbabalik ang ating Love Knows No Boundaries promo! Ito yung sinasabi natin, ang pagmamahal ay hindi lamang romantic. Ang pagmamahal ay pwedeng para sa mga kabisyo nating mga chuper. Kaya kung ikaw ay nagpa-register na para sa ating Love Knows No Boundaries sa promo, lakasan ng radyo. There we Baka go. pangalan mo na ang babanggitin namin. Ito na. Uy, 50, sakto naman. 50. 50 years old. Ay, okay. Ayan, Sige, nako, sige. nalungkot na yung mga nalungkot yung mga Gen Z. Huwag kang mag-alala, malay nyo kayo yung susunod, 'di ba? 50 years old, isang tax
taxi driver. Ay, taxi driver. Taxi driver. Makinig mga taxi Makinig, driver. Manong, baka ikaw na to. Correct ka. Plate number UWD-624. UWD-624. Ang kanyang pangalan. Congratulations, Kuya Francis Oloroso. Francis Oloroso, sir! Congratulations! Congrats! Ikaw ang ating maswerteng winner sa ating Love Knows No Boundary. Magkano mapapanalunan dahil sapagkat because anniversary namin. And mag-uuwi ka ng 2,000 pesos. Ay, grabe! Kung makakarating ka dito ngayong araw na ito hanggang alas 12 ng madaling araw o di naman kaya hanggang Lunes. Yan! At teka lang, parang ayoko ng parang bitin ako sa pamimigay natin na 2,000 pesos. Ay, talaga? Oo. Ay, apaka-generous mo naman today, ha? Hindi kasi, Golden anniversary lang ng Love Radio, ha? Hindi, sumakto kasi na ngayon din yung opening at blessing ng Right Care Dental. Ay, congrats! Kaya bigyan na rin natin ng ng libreng dental cleaning. Uy! Para sa misis ni Sir. Aba! Dalawa na sila. Dalawa sila. Dalawa Nako! na. Nako, congratulations Oo. sa libreng dental cleaning na yan. Baka kung medyo makapal na po mga... makapal-kapal na po dyan. Oo. Ibig sabihin makakakuha na kayo ng libreng dental cleaning. So maliban sa boundary, sir, meron ka pang free dental cleaning. Dalawa kayo ng misis mo sa Right Care Dental dyan sa may Vermosa. Ayan, sa Cavite. Oo, yan. Imos. Ayan. So, Ayan. sana makarating ka dito kagad, Kuya Francis Oloroso. Makita mo yung mga lobo naming pula. Ayan. Kumpleto ang mga Love Radio DJs na maya-maya makakasama din natin dito sa ating FB Live. Oho. Diba? At para maklaim mo na kagad yung 2,000 mo, para may Correct. pang-date ka na. Tama. Diba? Pero dahil mabait kami, parang feeling all the love at gusto namin to share the love. Yes. Sige hanggang Lunes. Ayan. Pero mas maganda ngayon kasi kumpleto kami mga DJs, di ba? Oy, sa mga nakikinig na, hindi pangalan ko yun. Huwag kayong mag-alala. Nako! Hanggang sa programa pa po ito ni Rocky Terra. Correct. Meron pa isang sopa na ipamimigay. Meron pang isang sofa sa programa. Uy! Kanino kayong programa? Ay, Abangan nako. natin. Meron pang tatlong mga programa, Oo. di ba? After Us. Sino Oo. dito sa tatlong programa nito ang magbibigay ng sofa Yan. mula sa Princess and Ronon Furniture? Kanino kaya? Naku, worth 35,000 Grabe. pesos yan. Oo, sana all. Alam mo, may isa na tayong binanggit na pangalan, nanalo ng sofa. Hinihintay ko Oo. na siya kanina pa, si Kuya Gilbert Padua. Ayan. Grab car driver. Bakit wala ka pa saan dito, ka na, Gilbert? Kasi pag hindi ka nagpakita ngayong February 14, pag lumagpas. Ay, hanggang 12 midnight, hanggang sa Oo. oras ni Rocky Terra. Sa amin na paparapol ipaparaffle. namin yun. Sayang. Ayan. Again, diba? dapat magpakita dito. Correct. Yun yung gusto po natin. Pero wala pa sa amin yung sofa, ha? Oo. Ide-deliver namin kasama Ayan. ang Princess and Ronron Oo. Furniture. Kasi isa diba? din sa mga requirements yan na dapat Correct. nandito ka within the day. Tama, true lalo to lang halong eklebu. And i-shoutout ko rin dun sa mga naghahanap ng regalo. Alam nyo po minsan na ang mahal ng binibiling mga bulaklak or ang mahal ng mga binibiling kung anik-anik, bilhan mo ng isang pares ng hikaw from Mayat de la Rosa Ay, Fine oo, tama. Jewelry. Totoo. Pataas na ng pataas ang presyo ng gold, Oo, totoo yun. Matutuwa ang nanay mo Ayan. niyan. Ay, Ito yung nako. sinasabi natin na hindi lang yung kapag ka may jowa ka magbibigay ng earrings or sing-sing o kaya kwintas. Ayan. Kailan huli nagsuot ng kwintas yung nanay mo? Yan. 'Di ba? Oo. Kailan niya huli nga na-experience na may maganda siyang hikaw? Oo. Yan. Alam mo yung mga nanay, pag binigyan mo ng gold, Yan. iba yung ngiti na hindi mo basta Hindi ang hirap mapantayan. i-explain Alam mo kung bakit? Sabi Oo. niya, nako, sa panahon ng pangangailangan, may masasanla na. Yeah. Kasi it's also an investment. Oo, totoo. Ba't natin sinasabi? Tumataas ang value niya. Yes. At yun nga, sa oras ng kagipitan, merong madudukot Correct. na pwedeng isanla. Yan. O, diba? So, Oo. wala lang. Ayan na naman, flower groups left the group. Yan. Flower shops left the group. Diba? Shout out dun sa lahat ng mga kabisyo natin. Ganda-gandahan kasi may mga date mamayang gabi. Di Correct. kayo na. Oo. O, di ba ganda-gandahan kasi sa opisina, ikaw yung nakatanggap ng bonggang-bonggang Tama. rosas. Parang na-realize ko, daming DJs dito sa Love Radio, although ako hindi naman ako nag-expect na. No? Alam ko naman na yung asawa ko, alam niyang hindi na ako dapat binibigyan ng bulaklak. Iba na ang binibigay sa akin, di ba? Yung mga
mga DJs natin, parang I'm surprised, wala masyadong flowers ngayon. Ay, baka kinash na nila. Baka. Hindi naman ako magja-judge. Siyempre, no, ka-holding hands o cash on hand? Cash on hand. Oo. O di kasi normally, di ba, may mga Oh, yun, malalaking usually. mga bouquet. Oo. Tapos, wala lang. Parang ano lang ako, parang hindi lang ako Parang sanay. hindi normal. Oo, parang hindi normal para, Oo. baka practical na. Oo. I think, baka practical na. Oo, yun nga. Di ba? Oy, batiin ko lang pala, happy birthday kay Christine Aluad. Uy, Ayan, Christine. birthday niya ngayon. Happy birthday sa'yo. Oo, Ayan. Doon sa lahat ng mga nagse-celebrate ng birthday, enjoy your special day. Alam mo kung sino pa nagse-celebrate ng birthday? Sino? Bukas naman, our good friend, Jen Gilera. Ay, si Jen! Happy birthday, Jen! We loves you! Ayan, God bless you always, Jen. Always, 'di ba? More blessings and more years to come, Yes. 'di ba? Napakabongga. Isipin mo 'yon. Ikaw ay nadagdagan ng isa na namang taon. So kung Tama. ikaw ay nalulungkot kasi nagdagdagan ka na naman isang taon, birthday mo ngayon, ba't ka nalulungkot? Correct. Diba? Pasalamat ka. Pasalamat ka, inabot mo pa yung edad na yan. Tama. Yung iba hindi na, Correct. 'di ba? So happy birthday bukod sa happy Valentine's. Daming ganap! Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Best